Ang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para na naman makapagbigay ng isang educational na topic natin sa araw na ito. At sa ating mga viewers at listeners, good morning po sa inyong lahat. Ang topic natin ngayon sa araw na ito ay tungkol naman sa limang stages bago ma ang lalaki. Ayan. Pero bago ang lahat, doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting uh, pabor na isubscribe ang aming maliit na channel para mas marami, mas maganda. At doon sa uh, mga nag-subscribe na, taos puso po akong nagpapasalamat sa buong mundo kung nasaan man kayo. At uh, pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod kong mga video na mga informasyon ay makikita at makikita nyo. Maraming salamat po. So, back to the topic na tayo, no? May limang stages bago ma-inlove ang lalaki. Yan po, guys. Pero, bago ang lahat paalala lang po, ang video na ito ay inilaan para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at ang lahat na sinasabi ko na mga informasyon ay pawang mga sinaliksik ko at ang aking mga karanasan. Maraming salamat po. So, hayan na. Guys, alam nyo ba na, uh, tawag dito, ang ibang mga kalalakihan ay merong tinatawag na five stages, no? Step by step, no? Bago sila ma-in-love. Pero, yun na nga, uh, hindi po lahat na lalaki, ano? So, hayan So, simulan na natin. Ang pag-ibig ay isang komplikadong emosyon at proseso. Kaya't hindi ito maaring basihan uh, sa tiyak na bilang ng mga stages o yugto, no? Ang stages ng pag-ibig ay maaring magkakaiba depende sa karanasan at personalidad ng isang tao. So, depende sa tawag dito, sa personalidad ng isang lalaki, no? O oh, ayan. At uh, mahalagang tandaan na hindi lahat ng lalaki ay susunod sa insaktong mga stages na sasabihin ko sa inyo. So, bawat uh, bawat talaki ay may iba-iba at maaaring may mga pagkakataon na ang uh, pagmamahal, no? Ay maaaring dumating sa maaga o mas maaga o mas huli, depende sa kanyang mga personal na karanasan. Yan, no? So, pero gayon pa man, bibigyan ko kayo ng ilang mga palatandaang uh, tawag dito, mga stages na madalas maranasan ng isang lala lalaki bago siya ma-inlove. Ayan. So, ano nga ba yun, no? So, tatalakayin ko ang number one. Ito na. Attraction. No? Sa unang stage o yugto na maaring Uh, maakit ang isang lalaki sa isang babae sa pamamagitan ng physical na anyo. Ayan. Personalidad o mga interests. Ito ang uh, puntong nagiging interesado siya sa kanyang pagkatao, pagkatao ng babae ano? So yan po yung unang uh, magiging ano ng isang lalaki, yung attraction na tinatawag, yung pang no Sa unang yugto na uh, maaring maakit ang isang lalaki sa isang babae sa pamamagitan ng physical na anyo. Ayan. At ang uh, pangalawa naman natin, pagsaliksik at pagsusuri. O ano ba naman to? So, sa yugtong ito o sa stage na ito, maaring maging mas malalim ang interes ng lalaki sa babae at uh, maaring subaybayan niya ang mga kilos at mga gawi ng isang babae at para mas maintindihan niya ng higit pa. Ayan po yung number to natin, no? Pagsaliksik at pagsusuri, no? Yan po yung number 2. At ang number 3 naman natin, pagkilala at ugnayan. O, ano naman to? So, sa stage na ito, maaring simulan ng lalaki ang aktibong uh, pakikipag-usap at pakikipag-ugnayan sa babae. No? Ito ay ang pagkakataon na magkaroon ng mga pag-uusap at mga aktibidad kasama ang isa't isa ito na po yung sinasabi, no? So, magkakilala na kayo nito. So, ito yung tinatawag na stage 3 na, no? Pagkakilala at uh, ugnayan sa yugtong ito. Maring simula na ng lalaki ng aktibong pakikipag-usap sa iyo at pakikipag-ugnayan sa iyo. So, ito yung ang pagkakataon na magkakaroon ng mga pag-uusap at mga aktibidad kasama ang isa't isa. Magkasama po kayo. Yan po yung number 3 natin. So, yung number four naman, naramdaman na, ng pag, nakakaramdam na ng pagmamahal ang isang lalaki. Ayon. Sa stage na ito, maaaring unti-unting madebelap uh, ma-develop ang emotional na connection at pag-aalaga sa pagitan ng lalaki at babae. Ito ay puntong maaaring maging uh, malinaw sa lalaki na siya ay nagmamahal na. Ayan, itong Uh, number 4 natin, no? Nararamdaman niya na ang pagmamahal. So, sa stage na ito, ulitin ko, maaring unti-unti nang ma-develop ang, uh, ang mga emotional na connection at pag-aalaga sa pagitan sa inyong dalawa. No, ito na ang puntong maring maging malinaw sa lalaki na siya ay nagmamahal na. Ayan po yung number 4 natin. At yung number five naman natin na pang last, ano? Pagtanggap at pagpapanatili. Ayun. Ano ba ito? Sa huling yugto o sa last stage, no? Ang lalaki ay magdidesisyon na tanggapin at panatilihin ang pagmamahal na nararamdaman para sa babae, no? Ito ay uh, naglalaman ng pag, uh, pagtatalaga ng uh, oras Ano enerhiya at uh, pagpapahalaga sa relasyon upang ito ay magpatuloy at lumago. Hayan po yung ano, yung tawag dito, yung panglast natin ano na uh, pagtanggap at uh, pagpapanatili sa inyong ano relasyon upang ito ay magpatuloy at pag at lumago. Hayan po guys, no? Yan po yung uh, limang stages na uh, ang ibang lalaki ano tawag dito na kapag main love sila meron siyang step by step hindi po lahat na lalaki ay basta-basta na lang na in -love na yung tinatawag na lab uh, love o pag-ibig kasi iba yung like kaysa love di ba kaya yun ang ibang mga kalalakihan na uh, tawag dito Ah, uh, merong stages sila pero 'yun na nga sinasabi ko no na uh, tawag dito na ano tawag dito mahalaga na ang lalaki ay hindi insaktong uh, sumusunod sa mga stages na ito. Meron ding mga lalaking mga uh, nagkakagusto no kaagad, no? So ang pinag-uusapan lang natin po dito is yung mga uh, talagang Uh, ginagawa nila itong mga stages kasi maraming lalaki na uh, gumagawa rin nito o binabasihan nila ito sa mga stages nila bago sila talaga naiin love meron ding mga lalaki so ayan guys ang uh, sana nagustuhan niyo ang ating uh, topic ngayon at uh, meron kayong mapagkunan minsan na baka may darating sa inyo na bakit uh, minsan ma maisip niyo na bak bakit bakit yung gusto kong lalaki eh, medyo pakipot o anuman meron ganon pero hindi niyo lang alam na uh, nasa stage siya no nasa stages siya na dahan-dahan, dahan-dahan na kinikilala ka lang, kinikilala pa lang tayo ng isang lalaki. So, hindi po natin, uh, tandaan po natin na hindi po lahat na lalaki is uh, nagkaka, nai -love ka agad. So, meron ding mga kalalakihan kasi may napagnatan na may napagtanungan ako na hapon, no? Na pag siya ay nai dumadaan siya sa five stages na sinasabi ko ngayon. So, ayan po guys. Sana nagustuhan nyo at uh, doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para sa pangasusunod kong mga informasyon na i-explore, ay uh, updated po kayo. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Arigatou gozaimasu. Mata ne. Bye bye